Paano pumunta ng Incheon Airport sa pamamagitan ng subway? Sa Beaumont Station ako sumakay, kaya kailangan ko mag-transfer sa Gongdok Station dahil line 6D naman ito. Pero kung sasakay kayo mula Seoul Station, meron din doon na Airport Railroad, which is yun yung center of the tourist dahil accessible siya from Myeongdong to Seoul Station. Kadalasan, doon sumasakay at nagsisimula yung mga tourist na sa subway papuntang airport. Hello guys! For today's video, I'm gonna be featuring the how to go to Incheon Airport using the subway. I think this is my second time pa lang yata ako mag-subway, so sabay-sabay tayong mawala. Samahan niyo ako. Accessible siya for the bike. I'm not so sure if I'm doing the right thing. Pero, let's try. Aabutin ng halos mahigit 2 oras o kulang-kulang 2 oras ang biyahe ng subway papuntang Incheon Airport kumpara sa airport limousine na 1 oras lamang. Kagandahan lang sa mahabang oras ng biyahe, mas marami kang magandang lugar na makikita kumpara sa limousine bus na papuntang airport. After 48 years, nakababa na rin ako ng subway. Masyadong matagal pag mag-subway. Pero kapag magbabas ka, ano lang siya, 40-45 minutes. So there, here. Naisip ako na rin mag-vlog. Dahil may yung COVID-19 dito sa Korea, konti lang ang mga magbabiyahe. Tour ko kaya. This is a mini tour sa airport. Magandang airport nila. Grabe. Actually, meron akong mask. But I don't use it. Kasi ang hirap naman mag-vlog ng naka-mask. So, ayun. As you can see on the video, napakalinis ng Incheon Airport. Totoo yun, napakalinis niya talaga. At normally, madaming tao rito, yung come and go. Pero ngayon, mas marami ang palabas ng bansa kaysa mga papasok ng Seoul. Kaya medyo nakakalungkot. Sobrang konti ng tao, as in, hindi ako makapaniwala na ganito yung lagay ng Incheon Airport dahil ng NCOV. Sobrang konti ng tao, guys. As in, nalulungkot ako para sa Korea. Kasi lahat affected. Yung flight nila, tourist. This is unbelievable. I know, malalampasan nila to kasi Korea is a very good country. Sobrang safe.
I never have experience sa every other country na super safe. Yung gamit pag nawala, mababalikan mo, makukuha mo. In fact, yung cellphone ko nawala na dati pero nabalik siya sa akin. As in, sobrang safe ng Korea. At alam ko, pagsubok lang to sa kanila, itong COVID ID na to. Malalampasan din nila to. Kasi sa ibang bansa, meron doon na hindi sila nagde-declare kung ilan ang affected ng COVID ID. Pero sila, 24 hours nila yung chine-check para ma-monitor nila. Sa Daegu, kaya naman marami doon na infected kasi nga doon siya nag-start. Pero they are looking forward na gamutin. Kaya nila hinahanap lahat ng mga infected doon galing sa church. Kaya yun. Pero I feel so proud in South Korea kasi sa lahat ng bansa, safety first, health first, life is very important to them. And yung pag nagkakasakit ka, halimbawa 119, ang bilis-bilis nila yung mag-respond. Hindi nila kino-question kung may pera ka o wala. As in, very important sa kanila ng buhay. Kaya yon. Kaya I think Korea is the safest place on earth. This is true. That's the reality. Kasi I have experienced it. Kaya ako nasasabi na very safe sa Korea. At para sa mga family ng ibang tao na nag-aalala para sa kanila, huwag kayong mag-alala kasi kaya naman madami at mataas yung bilang ng mga affected dito dahil they are closely monitoring at free ang kanilang pag-monitor dun sa mga infected. So, I don't think na dapat yung katakutan ng pumunta ng Korea kasi very safe talaga dito. Look, ito lang ang tao sa airport. Nakalulungkot ako. Pero wala tayong magagawa. As of February 29, 2020, ganito po ang lagay ng Incheon Airport. Balik na ako ng Seoul, galing airport. Nag-vlog lang talaga ako sa airport. Anyway, I would like you to know, guys, ganito ako kayaman sa Korea. Nagrenta ako ng bus pa uwi, pabalik. Yan na siya. Nalulungkot talaga ako para sa Korea. Pero, wala tayong magagawa. Hindi naman siya masyadong contagious, kaya hindi naman ako takot masyado. Hindi nga ako nagmamask kasi naaagnas yung masilya ng face ko. Yan. I'll see you in a while. So,